bangon ng sugo sa huling araw ng kawakasan ng akong panahon. Aron ipangaral ang tunay na ebanghelyo ng dala ng mga apostol. Purihin ang Panginoon. Kaya sa Acts 2:42, sila'y mananatiling matibay. Sama-sama sa panalangin, pagputol-putol ng tipan ng Diyos, walay lain kundi ang banal na komunyon. At sa salita ng Diyos. Sa pagdating ng Diyos, sila ay sasalubong sa Diyos sa mga anak-anak. Tayo manalangin. Salamat, naging kong amahan. Sa dakong agrasya ngayon nihatag ka naman. Salamat sa iyong mga pulong na maukini ang maghahatag sa among inspirasyon. Aron kami ay matuwagan o kahigalo. Kaya sa among mga kaigsuunan sa buntag na itinawa, ang iyong mga pulong pagpapagiging sa ilang matimbang tungkol sa ang nakahinungdanon na kami ay natuloy inig kalibutan. Dili lamang